Ang stubborn nitong hair na to. Hindi marunong makisama. Hey everyone! Welcome back to my channel! And for today's video, I'm going to do waxing again, but this time in my two legs. So kung napanood niyo yung previous video ko, I did my waxing dito sa aking underarm, my underarm hair. So this time, I'm going to do it with my two legs, but actually half legs lang. Hindi nakasama yung thigh part kasi personally, nagkakaroon ako talaga ng mga parang sugat-sugat. Nagkakaroon ako ng allergic reaction kasi pag tumutubo na yung hair, medyo makati talaga siya. So, nagpapawaksang talaga ako dito sa half legs ko since ito naman talaga ang usually nakikita. Kapag nagsusot ako ng dress or skirt or shorts, so usually yun naman talaga ang medyo mas kita yung mga hair at saka mas darker yung hair. Pero dito sa ating thigh area, hindi siya masyadong halata, so hindi ko na siya pinapawax. So this time, dahil nasa bahay na naman tayo at hindi na naman tayo makapunta ng salon, although may mga open ang mga salon, hindi pa rin naman fully operational based sa nababasa kong mga news. So, pwede pa rin natin itong gawin sa bahay, the way na ginawa natin sa underarm ko last time. And this one is really effective and very cheap, diba? So, hindi mo kailangang gumastos. Meron ng mga ingredients sa bahay, sugar, lemon, and syempre yung paglulutuan mo. So, yun lang yung mga kailangan mo sa procedure na to. So, syempre, kailangan din nating alagaan ang ating mga legs. Hindi rin kasi maganda na medyo madami tayong hair sa legs kasi magmumukha tayong lalaki nun. Lalong-lalo na kapag nag-curl yung mga hair, parang lalaki din. Okay. What's up? Ayan, nawala na ako. Nawala na ako sa sabihin ko. Ano ba yung last na sinabi ko? At syempre, maganda kasi kapag walang hair yung ating mga legs, kitang-kita mo talaga na nagbabrighten yung legs mo at saka parang pumuti ka doon. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya wina-wax at ipapakita ko rin sa inyo kung ano yung nilagay ko after waxing. So, let's proceed now with our hair waxing. But before that, kailangan mo natin mag-prepare ng strips natin na DIY. So, ito actually yung parang lining sa yung mga tela or pag nananahi ka. So, kinuha ko to dun sa may pinagtatahiyan ng mami ko. And hiniwa-hiwa or hinati-hati ko. Ginting-gunting ko siya ng parang strip. So, ayan kung nakikita nyo. Para madami siya. Pwede ko siyang gamitin ng ilang beses. So, these are my hair. Ang haba na nila. And, as you can see, medyo dry yung skin ko dito. Sobrang lumig. And yung mga hair, ang haba na. So, it's really high time to do the waxing. Dahil ang waxing is nakakalas din ng dry skin. Maganda din talaga tong time na to para to wax my legs. Dito sa right leg ko, konti lang yung hair na tumutubo. Kasi kaka-wax ko dati. Pero mahaba na siya. Alright, so let's start with our waxing. So yung wax natin ready na. And actually parang medyo malapit na siyang manigas ulit. So kailangan na natin siyang bilisan. But possible siguro mas maganda i-microwave ko na lang siya ulit. Pwede man yata siya. Okay, so let's start with our waxing. Dito muna sa right side. So, same application as with yung underarm. So, kailangan kung saan ang direction ng hair, ilalagay ang wax opposite to it. Ito palang box na to is ito yung natira nung after ko gumawa dun sa underarm. So, medyo naninigas na siya ng konti. So, baka after nito, i-microwave ulit natin siya para hindi na siya, para mabilis siyang ilagay. So, before that, I'm going to use a strip. Kasha to. Ayan. So, since ang direction ng hair is going downward, ang paghila natin ng wax or the wax strip is going downward. Ayan, so let's do the stripping. 1, 2. Wow. Okay, so hindi masyado
Ayan, may naalis pala siya. Kasi konti lang yung hair ko dito. So, I think I need to microwave yung wax again. Ayan guys, na-microwave ko na ulit yung wax. And medyo runny na siya yan. So, mas malambot na siya para ilagay natin sa skin. Pero make sure na hindi siya mainit. Para hindi naman tayo mapasok. Palamigin muna natin siya ng konti. So, tolerable naman na yung init. So, pwede natin siyang ilagay ulit dito sa ating right leg. So, problem ko dito kasi hiwa-hiwala yung hair. So, medyo maaksaya tayo ng strip nito. Kaya kailangan talaga madami kang strip. Strip. Oh, wow. Sarap. O, diba? Clear na siya. May maliit lang, pero hindi naman kita. Meron tayo ulit dito. Ang hirap pag mahiwa-hiwala yung hair. One, two. Okay. So, another hair. So, dahil hiwa-hiwala yung mga hair ko dito sa right leg, ginawa ko na lang is yung parang cold wax siya. As you can see, inaalis-alis ko siya or dinidikit-dikit ko para dumikit yung mga hair dun sa wax. Kasi, as you can see, medyo hiwa-hiwalay talaga siya at mahirap siyang kunin kapag ilalagay natin yung wax. At medyo maksaya sa wax tsaka sa wax strip na ginagamit natin. So, okay naman yung ganito kasi nakukuha naman niya. So, let's go to my left leg. Kasi medyo tumitigas na yung wax. So, right now, alisin na lang muna natin yung mga naiwang hair or yung mga hindi nakuha ng wax. So, ang ginagawa ko is yung parang ganun nga sa kanina, sa right leg ko. So, ang ginagawa ko is inaalis-alis ko or dinidikit ko yung mga used wax doon sa mga medyo merong mga hair pa. So, as you can see, medyo nagkaroon na ako ng chicken skin kasi very sensitive yung skin ko talaga. Kapag binunutan ng hair yung skin ko is talagang nagkakaroon siya ng chicken skin. Pero babalik din naman siya sa dati. So, after na natin maalis yung mga hair, gagamitan na natin siya ng soothing gel. So, ang ginagamit kong soothing gel is yung Jeju Aloe na 99% by The Face Shop. Ito yung ginamit ko sa underarm ko rin after ko mag-wax last time. So, as you can see, clear siya. And so, gustong-gusto ko itong ilagay sa skin ko kasi super lamig siya. And very moisturizing talaga.
Ayan. So, patutuyuin ko na lang tong soothing gel sa legs ko para hindi naman siya naglalagkit. And okay na tayo sa pagwawax natin. Now, this is the result of our hair waxing in our 2 legs using the sugar. So, dyan nagtatapos ang hair waxing natin sa legs. And I hope you like this video. Please give this a thumbs up. And please subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. And click on the bell button para ma-notify pa kayo sa aking mga bagong mga videos. Thank you again and bye!